kasing bilis ng virus na kumalat, ang takot sa ilang mga bayan, meron daw kasing mga miyembro ng kulto na kumakatok sa mga bahay-bahay para pumatay. Totoo ba ito? Meron daw kulto? Kasi tao, sila ko to kong mga amigo, be. Basi nalimot na nonto sila na ako ba? Sa kadugay na ko nga, wala ka bisita sila ha. Saan ang yung rasa? Sige pa man sad. Nasa timing kayo ba? Maabot ko dito sila karon. Ano garo ni? Lagi? Saan yung Roma? Lagi, magulahagin na. Nuktok sabi. Oh, kisa mo ron? Kulto ron? Kulto nga. Hayag mo ron, may kulto ron. Basig ka ron kato na itong amigo nga ni abroad ba? Basin. Ablihan ako. Ablihan? Sige, ablihan ako. Amigo nila. Birds! Kumusta? Okay. Amigo! Birds! Ano din dali? Basta to, amigo na ba rin? Nagawan na ba? Kamusta din mo diri? Galing nga. Kumusta naman mo diri? Okay ra. Inanin lang ko na mong sitwasyon karon pinubre. Bahalag kuan basta hilas. Uy, maring yung kita kay kagamay rani. Sa mampunan ta na. Dato na kaya ko. Ika bago ko si US. Saan na rin boss kung malibre ka. Ikaw may dato. Sige. Basig maluro ta na ha. Okay na talaga. Basta di lang magsuka kalibang. Sa man magpatawag dagkuan ng litson atong pa-deliver ta diri. Okay ka, boss. Kung okay na mo kay, noon, social lang sa tayo, naman sa tayo grab food o kuhan, food panda. Huwag ka sa magpa-deliver ka kay. Sure. Hindi ni kaiban si mong kuhan eh, oh. Pero lumang, Ulam. bisa to, ano, Uy, oras og minuto. Ay karon dayon. Diri gusto ni Lord. pwede na Lazada kay, Oh. nakasale sila kay, kuhan. Sama. Diri gusto ni Lord. Pero kung ikaw magpa-deliver ka, okay na eh. Oh, ano, matambay rin namin ha. Kuhan, wag may tawag mga trabaho rin. Sure. Kung ikalimtan namin mo kay, ano ba ka nga mo abroad ka. Di yun, mo to na-surprise, magiging nga ni Ari ka, pero sakto na eh, happy naman sa gabi isa, happy na gabi. Oh, ano naman? Alas 5. Oh, sakto, pa-deliver. Wait sa mga, ako sa tawagan delivery ha. Delivery. Dito. Hello? Pwede magpa-deliver ko diri dayon ng kan, litson. Kanang ilimnon sad usa ka van. Kana usa ka truck van. Then karong dapat mga di ka about 30 minutes ha maabot din diri kay kinahanglan lagi diri kay laging akong mga barkada. Paano sa sila nato ba? Sabihan sa pang ligo sa. Hindi na ma-reach kid ng bata. Una siguro si Gugma. Muna sinso. Buta, naging matayod. Muna na sinso ba? Mga tao, pitsi yun. Tol, nako kay kasaba na itong migo tol. Oo. Rilo na lang gaidaan. Grabe kadaghan tol. Oh, kan nasa diyang gikuan noon, kung wasa din niya kalimti ba? Kung noon naging mo sa itong mga amigo ba? Malit na, sakto nga amigo. Yes, ubal nga mo sinso, kalimtan na ta. Siya kay Burag. Well, amigo rin po niya ba din? Bisitahon pa niya, surprise kita sana. Naabot niya ang amigo, pero baka magiging kuan. Sige. Ito nang dumato ko na sa ipa, naipa-deliver na naawag ko man siya kuan, no? Usa ko no kabahan nga, ilim nun. Kaya na to, kaya na siguro na. Kaya rin bahala na. Ay mo kabala ka kay coming na. Mga di ka about 3 minutes naabot na to. Ako sa ni isira kay para matarong ta diri lingkod. Isod kayo. Kaya sila na to. 2,000 years later. Ano talaga trabahoan dito Bert sa US ni lagi Bert. Ato lagi mo po lagi Bert. Nato maparihan lagi mo na po Bert. Lagi, Pohon.
Ang lawas mo. Lagi mo, tambay lagi ni boss na. Ganyan si Jules ko. Nagsara mo kami si Tito. Kabi. Kabrayan. Kumana sana. Kasi ka po. Imo Mir. Wala. Makita ng Joy. Makabugubog ka din eh. Ako rin, wala na makimaboy. Uy, Bulls! Kaya sa itong delivery ay. Na city naman, pa naabot. So, i-check sa kumpon na ito, tanahan o say, kay para mahibawa na to ang delivery. Ayay! Di cancel din nga itong delivery sa ka-truck ban ngalim nun. Apta na sila sa kuhan, curfew go. Mao nang di malahos ang atong delivery nga sa ka-truck ban. Ay, okay na ba rin? At least, nabisita ka na mo ba? Ay, okay na nagwan. Nagki-cancel lagi. Inoon, gabi na, curfew, masasyon po din. Wala masagol ng ibabay ka. COVID rin po. COVID din, pandemic pag iti din. Wala pa siya mag-ibiyahe kung gabi ikot kay. Delikado eh, kaya kung na itulis-tulis, sana ba? Then, truck ban pa dyan. Usabay ito ka ban ni mo ikuan. Truck ban, usa ka ban. Wala. Stricto na ba Oo, sisi? Stricto sa matas. Itong, kuan, mayor? Mayor Rix Andalis. Ito, mayor. Cancel. Di ba? Cancel mo ito yung kuan balls? Di pa deliver? Oo, Ano namin na? Kabigin naman. tayo na. Kasi man din eh. Sa karon na. Iina kayo, Pops. Cancel ba ito yung gipa-deliver nga? Ano yan? Hagpay, ganina na ba to? Kisam na. Dito sa. Basin kulto ron. Say kulto. Kulto na nga. Kulto ba? Totoo mga kulto, tagay sa tao eh. Oh, Basig. Mauna raw ang ningil guro na ako ba? Ayo. Nadya na board. Ayo. Kuha ni kulto ni kay. Turko maron, turko. Ablihan ako. Ako board. Bayad na ha. Bayad. Sige lang tago-tago. Nangita mo lang dyan. Turko bods. Utangan di ka di eh. Ayo. Ano pa ka, gikan ka sa USA. Ang sam to di. Iskaman di ka eh. Nanangitan mong turko. Bang bulls, kanita na, inutara kanita ng bulls. Ang sam tang sa bods. Eh, Sa kadagan, yung bulls, inutara. mo ding ilarong ka kay si Ngayon sa ako sa istoryahan niya ako para matarang ni. Ayaw lang diri amigo kay na ako mga amigo diri na ginawlingaw sa mida. Di, ikaw, amigo, dugay-dugay na ka ba? Bayad nako, oh. 30 pichi-pichi. Oh my god. Oh, dugay na kayo ni. Ato na sabotan diri migo kay ni. 10 years na ni. Ato diri migo para layo. Ano hadlok magasa imo? Mga amigo nga. Inutang na imo mga gamit-gamit niya. Kana migo, ato na istorya mo amigo. Bayri lang ko sa timo pichi-pichi 30 ka buok imo gihatag sa imo. Oy. Amigo, ako sang kuano kung mga cards amigo kaya ako mag-withdraw ko sa bangko. Tara amigo. Ayaw kang sige dagad-dagad migo. Sige ka tago-tago imo tago-tago ha. Wala ka bayad lang ko. Pila ka tuig na 10 years na. Oh. Ano ka dun sa abi? Kuan migo. Isang imo lang pichi-pichi 20, 30. Bayad lang ko. Igo mga ano siya? Gikan sa USA din. Sabi na ko kulto, kaya turko rin itong utang niya itong giyahak na isa. Kasi may sulihan yung mga itong biging na kayo. Iubos ka ito niya, lae kayo. Aya. Na-scam dito sa inyong migo. Yeah. Saan na itong bato? Ay, napa mo ko yung kwarta dre. Ato lang Okay, kapunan. napanakit na lang. Napa ko yung para palit. Kulapo dre. Ato lang tagawas oy. Sige, kaya na, okay na na wala po na. Tara na eh.
Ayo, inyo migo, bayad ha, mga visit ka inyong migo ha. Kung ano bayad, biya pichi-pichi, 30-30. Ato na ko mga migo. Bye, Migo. Sige, Bye-bye. Bye. Binato ko yung Bye, Coco. Bye, Tarto. Scam na, scam ka, Tarto. Okay, sunod. Amigo, ako sang kuano kung makakaya sa migo, kaya ako mag-withdraw ko sa bangko. Tara migo. Ayaw din, sige dagad-dagad migo. Sige ka tago-tago, imo tago-tago ha. Wala ka bayad na ko. Pila ka tuig na 10 years na. Oh, ano din sa abi, paano migo kay? Bisag imo lang pichi-pichi 20, 30. Bayad lang oh. Ay, minsan may balik ko yan. Napa ba na, Wai? Super na luksan na kabay. Naman kayo nakabutan, Dre. Kulto. Tara, kulto. Ayo. Ayo. Radyo to board. Ayo. Terus baru serius itu. Ay, nagtingok. Pag gol-gol, nung nanggi ko yan. Goal ba? May mga interaction.